Gagawin akong rocket stove. Ito yung mga ginagawa namin dati pa nung nasa yung Carlos kami, yung paraan ng pagluluto. Yung kung wala kang kahoy, walang gasol, gagawa kami ng rocket stove. Tawag namin doon eh yung bang tulad nitong sodas. Yan. May halo tong parang basura na to dati. Ngayon ginagamit na sa mga halaman. Hindi na ng mga plantito at plantita. Noon, tinatapon lang to. Kaya eh ginagawang abono sa mga itinatarim na halaman at mga gulay, prutas. Ayun, gagawa tayo. Ito yung ating mga materialis na gagamitin. Siyempre, lata. At ito, buti. Ito yung ilalagay natin sa gitna para magko-compress tayo. Kaya, sisimulan na natin. So, okay. Siyempre, unahin mo natin tagalin itong level. Kasi, masusunog naman ito. Yan. Tanggalin natin ito. Yan, ito muna. Ito, itong takip. Tatanggalin natin ito. Sa mga bata dyan, magpatulong na lang kayo sa mga magulang niyo o sa mga nakakatanda. Pwede na itong gawin na parang delikado. Lalo na dito, yung mga part na dito. Nakakasugat yan. Hi! Tapos, bubutasan natin dito. Maliit lang na butas, mga ganito kalaki. Diyan natin ipapasok yung apoy at diyan din ang papasok yung hangin na mga makulog sa pagluluto.
dati. Matik na nga. Yan, sinadya ko itong ganyan ang kanyang forma para lalagyan natin mamaya ng dito magsasandal yung kahoy. Yan ang kanyang resulta ngayon. Tapos, sisimulan natin lagay yung sudas. At syempre, yung buti ng ito yung karaniwang ginagamit namin noon. Kung walang buti ng Mallorca, ito buti ng Piper. Dito natin nilalagay sa gitna yung sudas. Ito yung isang sakong sudas. Alam nyo mga katrupang bukid, ang laking tipid dito sa panggatong, lalo pa nung mga panahon pa ng 80s, elementary days, hindi pa uso doon sa Don Carlos Bukid noon ang gasol, LPG. Ang kawinawang ginagamit namin sa pagluluto, mga panggatong noon, kahoy, at saka ito, kundi yung pakaw, yung sa mais. Ito yung sudas ko, may halo na itong tira-tira sa pag-cleaner. Kaya tingnan nyo, malalaki. Yan, dyan natin nilalagay. Paikot-ikot lang. Saka natin i-compress to. Kailangan nating nakalabel o nasa gina talaga yung buti para pantay-pantay yung kanyang kahit na siguro nakatagilid yan na magkikreate din yan ng apoy. At itong isang latang to, alam nyo marami itong maluluto. Papakita ko mamaya pag magsisimula na tayo magluto.
masyadong puno. Ayan, tapang na to. Okay, ay. Tiga na ridag ko ako na sa cleaner na aking guna. Ano ba? Sagol. Yan. Tapos ito na, bubutasan na natin to. So ito na. So ito na guys. Yan. Yan. Butas. Ito. Yan. So magsisimula na tayong lagay nito na ang panggatong para magsisimula na ang apoy. Yan guys. Nagsisimula ang mag-apoy. Yan. Dito na nating rocket tube. Yan. Kaya kailangan na nating lagyan ng patungan ng kaldero, di ba, kawali? Una ko lulutuin nga pala ngayon mga katropang bukid. Gagawa ko ng ano tawag dito? Kaping mais. Yan. Pag gusto nating lumakas yung apoy, pwede natin gatungan ito ng kahoy. Pero kung gusto naman natin na yung hindi masyadong malakas yung kanyang apoy, huwag na natin lagyan ng kahoy. Ito, meron akong bigas na mais dito. Ito yung gagawin nating kape. Nating niluluto. Subukan natin hanggang ipapakita ako sa inyo kung ilan ang kaya niyang lutuin sa ganitong isang lata. Ganito kalaking lata.
Meron na nating bigas na mais. Pakikita ko sa inyo yung nangyari ang ganap sa ating stew. Yan. Yan. Ang kanyang apoy. Nilagyan ko ng isang kahoy. Isang slice ng kahoy. Para tuloy-tuloy yung apoy. At hindi lang nagbaga. Kasi pag tinanggalan mo yan ng kahoy, baga lang siya. Kaya pinapaapoy ko kasi medyo matagal-tagal itong paggawa ng kaping mais. Ating mais. Pagkatapos nito, isasalangan mo natin yung kanin. Yung bigas naman. At baka makapagluto pa tayo ng ulam ito. Mas magandang pare sa ating mais ay paksiw na isda. Paksiw isda tayo yun. Hi. Nagluto tayo ano? Kape. Among tulot ng gamay. Hi. Tulot na mo. Taas na ganyan bukte. Taas na bukte. Sorry, ataman.